welcome to my YouTube channel, my first ever YouTube channel. If you want to know how I did this look, then please keep on watching. Hello guys! Thank you kasi kinlik mo tong video. Oh my god, 3 minutes na wala pa akong masasabing matino. Loka na ako. Hi guys, welcome. Say hi! Subscribe to my mom's channel! Yes! Let's get into it. Ano na? So first off, who I am. My name is Khate Cullivan po. I am 23 years old and mag-graduate of Hotel and Restaurant Management. So HRM for short. Why I'm doing this? Bakit ko ginagawa to? Biglaan ba? Kasi gusto kong gawin to noon pa. 2 years ago pa or like 3 years ago, wala lang talaga akong determination para gawin dahil natatakot ako. Natatakot ako na kung ano sabihin ng mga tao, yung mga kakilala ko, sabihin nila, look, biglang ka nag-vlog. Look, biglang ka gumagawa ng YouTube or something. No. Ginawa ko na tong channel ko before pa, pero wala talaga akong time, courage para gawin. Para gumawa ng video, para gumawa ng content. Dahil hindi ko alam saan kakapain. Ano yun? Anyways, na-share ko lang what to expect on my channel. Huwag po kayo mag-expect. Gusto kong gumawa ng mga reviews, hauls, skincare tutorials, yung mga lifestyle, vlog. Yun po yung mga gusto kong gawin. And hindi ko alam kung magiging successful ang ating YouTube channel. But, gusto kong gawin to. So, walang makakapigil sa atin. Yan, sana hanggang ngayon nanonood pa kayo, no? Yung mga nag-click ng ay! I-share ako ng mga products na ginagamit ko for everyday. Like, mabilisan lang. Everyday look na ginagawa ko pag umaalis ako. First, I'm gonna use this English yan. Bago ako maglagay ng something sa mukha ko, gumagamit ako ng itong mist na to. Mura lang to guys, and maganda siya for the skin. Yan! Then, ganyan. After nun, gumagamit din ako ng Lux Organic. Itong Miracle Repair Serum nila, niacinamide. 4% po siya. Actually, sinadjustan to sa akin ng friend ko. Ano lang, maglagay lang kayo ng 2 drops and then kalat nyo lang na ganyan sa mukha nyo. Guys, disclaimer lang, hindi ako expert sa mga bagay na ganito. I just wanna share how I do my everyday makeup sa inyo. Hindi sana ako i-judge, no? Hindi pa ako ready sa mga ganyan. So, after nung niacinamide, let's get... Meron akong ginagamit itong tinted sunscreen ng Bello. Yan, maganda to guys. Napaka-lightweight niya lang sa skin. Meron siyang SPF 50 PA+++. Sorry. So, lalagyan lang tayo ng konti dyan. Ano ka? Vlogger ka dyan? Ano to guys? Meron siyang tone adapt technology na hindi mo na kailangan mag-worry kung anong shade or whatever kasi siya mismo yung a-adapt sa skin mo. Siya mismo ang mag-a-adjust. Grabe, ang hirap pala mag-vlog. Ang hirap magsalita. Okay lang yan. Kahit isang may manonood, magbibigay pa rin tayo. After ko maglagay na Bello Tinted Sunscreen, maglalagay ako nitong Advanced Power Paint Multi-Use Color Cream. Ano siya? Pwede siya dito sa cheeks. Pwede mo rin siyang gawing... Sorry guys, yung mga pusa ko naglalampungan. Pwede mo rin siyang gawing lipstick. It's up to you. Pero ako ginagawa ko lang siya. Nilalagay ko lang siya sa ano ko. Sa cheeks. Yarn! And then, i-blend natin yan. Ng kamay lang guys, kamay. Sorry, parang magayo yung pisngi ko, no? Kasi yung ngipin ko, kaka-adjust lang. Kailangan nila malaman yarn. After nung
tint na nilagay ko. Magamit ako nitong Maybelline powder. Mura lang to guys. So, ipat-pat-pat mo lang yan dyan. Guys, sorry, napakasimple ng background natin. Don't worry, magkaka-design tayo dyan ng content. At sorry sa lighting kasi wala pa tayo ring light. Nasira yung ring light ko. Ito na. Gumamit ako itong colorette in the shade Ginger. Ganda to guys. Sino ka dyan? Tayo lang natin siya magtuyo. After na, magba-brown na ako. Ito pala yung ginagamit ko guys. Itong Tinted Brow Gel by Nichido. Tama ba yung pagkasabi ko? Kasi sa Nichido siya. Masyadong black kasi yung kilay ko. Gusto ko siyang maging brown. Kasi brown yung ating hair. Yan guys, tapos na tayo sa face natin. Aayusin ko lang yung hair ko ng konti and I'll be right back. So yes guys, this is our final look. I hope you like this video. Sorry kung medyo awkward ako nagsasalita. Bear with me kasi this is my first video. Just wanna say maraming salamat sa mga nag-subscribe na sa channel ko. Kahit konti pa lang, I really appreciate it na at least nag-subscribe din ako kahit 17 lang ata yung subscriber ko, pero I know we will get through this. Magkakaroon din tayo ng subscribers soon. Maraming salamat po ulit sa mga taong sumusuporta sa akin. Sumusuporta? Sino ka dyan? I mean, yung mga taong nandito para sa akin habang nag-i-start pa lang ako. Mga girls out there also. Kung may suggestion kayo na gustong ipagawa sa akin, mga reviews, hauls, gagawin ko yan. Comment na kayo sa baba. Okay? Again, please don't forget to subscribe. Hit the notification bell button. Don't forget to subscribe, like, and hit the notification bell button para pag may bago akong upload na notify kayo. Again, my name is Khate Cullivan. And I hope to see you on my next one. Have a nice day. Always think positive and always smile. Bye-bye.